bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sa akin nag-propose, sa iba ikinasal. Part 2. Hi DJ Rocky. It's me again. Chelsea. Naere mo ang secret file ko nung Feb 14, 2022. Sobrang ganda ng pagkaka-deliver mo. Parang bumalik ako sa nakaraan. Sa mga hindi nakapakinig, just a brief background. March 20, 2019. Kinasal sa iba. Ang taong dapat sana'y pakakasalan ko. Kaya lang, nabuntis niya ang babae niya sa Singapore. Then August 2019, birthday ko, nagpunta siya sa amin. Sinasabi niyang mahal pa rin daw niya ako. Kaya sinugod ako nung girl niya sa opisina. Sinabihan akong malandi na gusto ko raw kumabit sa asawa niya. Wala naman akong ginagawang masama. At wala na akong pakialam sa relasyon nila. Well, I guess I'm sharing this story again after 2 years kasi finally I'm married to the man who loves me so much. This is my secret file. So after akong sugurin ng misis ni Kyle sa office, umiyak ako sa banyo. Ipinangako ko sa sarili ko na hinding-hindi na ako iiyak dahil sa kanya. Kinabukasan, maagang pumunta sa amin si Kyle para mag-sorry sa ginawa ng misis niya. Madilim-dilim pa noon, para raw maabutan niya ako bago ako pumasok sa trabaho. Hindi siya pinapasok ni Bunso sa bahay, kaya nasa balkon lang siya nakaupot, naghihintay. After ko maligo, lumabas ako at kinausap ko siya. Sabi ko, "Please, Kyle, tigilan niyo na akong mag-asawa.
Tama na pagod na ako eh. Please, tama na. Sinaktan mo na ako at tanggap ko na yun. Wala nang pangalawang pagkakataon dahil may asawa ka na at magkakaanak ka na. Isipin mo na lang ang magiging pamilya mo. Dahil hinding-hindi na ako babalik sa'yo. Ayokong maging kabit mo. Iyak lang siya ng iyak. At banggit ng salitang sorry. Sabi niya, sorry talaga. Hindi ako nag-isip bago ako magpakasal. Sabi ko, nandiyan na yan eh. Ang dapat mo nalang gawin ay mahalin mo ang asawa mo at magiging anak ninyo. Tigilan mo ng pagpunta rito. At tama na yung pagsusori mo dahil kahit mapatawad kita, wala nang magagawa ang kapatawarang hinihingi mo. Then sabi niya, titigilan lang kita pag sinabi mo sa akin na hindi mo na ako mahal. Napatawa ako sa sinabi niya. Like, what the F? Nagpapatawa ka ba? Sa ginawa mo sa akin sa tingin mo, mamahalin pa kita? Sana hindi ka nangako ng kasal sa akin na hindi mo naman pala kayang panindigan. Gusto kong manumbat, gusto kong umiyak sa harap niya. Gusto ko siyang saktan, gusto ko siyang patayin dahil sa sakit ng ginawa niya sa akin. Never kong nilabas yung galit. Dahil ang laging mindset ko, hindi niya deserve ang mga luha mula sa mga mata ko. Kaya sabi ko, Kyle, pinapatawad na kita. Kung ito lang magpapatigil sa'yo, oo na, pinapatawad na kita. Tama na, okay? Then he said, payakap naman ako for the last time. Niyakap ko siya. Dahil sabi niya, sa huling pagkakataon. Gustong gusto kong umiyak pero alam kong magiging kahinaan ko yun at baka umasa siya na may tsansa pa na pag nakita niya akong umiyak. Bumalik ang lahat. Yung pagkakayakap na yun ang nagpahina sa akin at nakaramdam ako ng sakit. Yung sakit na dumudurog sa puso ko. Yung mas masakit pa nung ikinasal siya sa iba. Ayoko na sanang bumitaw pa pero kailangan kong magpakatatag. Kaya bumitaw ako. At sabi ko may pasok pa ako. Baka malate ako. Bumitaw na rin siya. Tapos sabi niya, salamat Chelsea. Maraming salamat sa pagmamahal mo at pag-aalaga sa akin. Sorry dahil natukso ako. Hindi ko inisip ang gagawin ko. Nagpakasal agad ako sa taong kakakilala ko lang. Na-excite kasi ako nung nalaman kong magkakaanak na ako. Natuwa ako kaya nakapagdesisyon ako na hindi nag-iisip. Sagot ko naman sa kanya. Alam mo Kyle, sabi nga ng mga matatanda, ang kasal o ang marriage ay hindi mainit na kanin na kapag napaso ka, basta-basta mo na lang iluluwa. Siguro masasabi ko na mali ka sa parting pinakasalan mo agad kasi marami namang nagkakaanak na hindi naman agad nagpapakasal. Katulad mo, hindi ka pala sigurado pero pinakasalan mo. Kaya wala na tayong magagawa dyan. Kailangan mo na lang maging mabuting asawa at ama. Pagkatapos nun ay pumasok na ako sa trabaho nang walang bigat na daladala. Napansin ng mga katrabaho ko na parang ang fresh ko pumasok. Sabi ko na lang, naka-move on na kasi ako. Fast forward, December 2019. Pasko. Nag-chat si Kyle sa akin. Merry Christmas. Hindi ako nag-reply. Napag-isip-isip ko na sana sa isang taon fully healed na ako. Nakablock na siya sa lahat ng pwede kong i-block. Kaso gawa siya ng gawa ng Facebook para lang ma-chat ako. Nagpalit na rin ako ng number.
Pumasok ang year 2020. Tahimik at maganda ang buhay ko. Hanggang sa napapansin ko na kapag lumalabas ako sa trabaho na parang may taong laging nakatingin sa akin. At alam kong siya yun. Hindi na ako nakatiis. Nag-chat ako sa asawa niya. Nakipagkita ako. Pumayag naman. Saturday kami nagkita ng misis niya. Para wala akong pasok. Nauna siyang dumating. Umupo ako sa tabi niya. Sabi ko, "Thank you't nakipagkita ka." Ang hindi ko inaasahan, ang magiging sagot ng asawa ni Kyle. Alam ko namang pinupuntahan ka pa rin ni Kyle sa trabaho mo. Then I said, yes. Pero nagtatago siya, hindi siya nagpapakita sa akin. Pero alam kong siya yun. Yumuko siya na parang hiyang-hiya sa nagawa niya at sabing, "Chelsea, pasensya ka na. Alam ko naman na wala kang balak agawin ng asawa ko. Alam ko namang mahal na mahal ka pa rin niya hanggang ngayon. Pinakasalan niya lang ako kasi alam niya magkakaanak na kami. Pasensya ka na talaga sa panlulokong ginawa namin sa'yo." Dan sabi ko, "Alam mo, sinabihan ko na yang si Kyle eh. Napakakulit talaga niyan. Akala ko pa naman, susundin niya yung napag-usapan namin na wag niya na akong guguluhin." Dan sabi ng asawa niya, "Di ba hindi ka naman niya ginugulo? Gusto ko lang niya makita araw-araw. Kaya nga hindi siya nagpapakita sa'yo." Sabi ko, "Ha? Okay lang sa'yo yun? Pero hindi okay sa akin yun." Dan sabi ng asawa niya, "Pag pinipigilan ko kasi siya, sinasaktan niya ako. Gabi-gabi. Lasing. Parang pakiramdam ko, nasira ko lang ang buhay niya." At yun din naman ang sinabi niya sa akin. Sinira ko raw ang buhay niya. Kahit malaki na ang tiyan ko, ganun pa rin ang sinasabi niya sa akin. Masasakit na salita ang naririnig ko gabi-gabi. Ayaw na niyang magtrabaho kaya nakaasa lang kami sa mga magulang niya. Pag sinabi kong lalabas na ang anak mo kaya maghanap ka na ng trabaho, lagi niyang sasabihin na, "Bakit, sino ka ba sa buhay ko? Sinira mo buhay ko tapos gusto mo buhayin kita?" Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon, DJ Rocky, nang marinig ko yun. Kaya napasabi ako sa kanya na, "Bakit hindi ka magsumbong sa magulang mo o kaya ireklamo mo?" Sabi niya, "Nagawa ko na yan." Nakulong na nga siya ng 24 hours kasi nagwala at nagbabasag ng mga gamit. Pero hindi naman nagbago. Dan sabi ko, "Wala akong may tutulong sa'yo. Kaya ako nakipagkita dahil gusto ko sanang sabihan mo siya na wag na akong puntahan." Dan sabi ng misis niya, "Nagawa ko na rin yan. Sinampal lang niya ako. Sabi niya wala raw akong pakialam sa mga gagawin niya." Sabi ko, "Nakakalungkot naman. Pero kasi alam mo, magkakababy na kayo. Makapaglabas ng baby niyo, baka magbago siya, malay mo naman." Then she said, "Sana nga, Chelsea. Kasi lagi niyang sinasabi sa akin na paglabas daw ng baby namin, pwede na akong umalis. At iwan ko ang anak niya sa magulang niya." Eh, anong sabi ng biyanan mo? Sagot niya, parang sinisisi din nila ako kung bakit nagkaganon yung anak nila. Lalo na si mama. Then I said, "Akala ko gustong gusto ka ng biyanan mong babae." Then sabi niya, "Chelsea, pwede bang kausapin mo uli si Kyle? Sabihin mo lang na baka pwedeng wag na akong saktan. Kasi nahihirapan na ako.
Manganganak na ako sa 1 buwan. Please, Chelsea. Pagkasabi niya napahinto ako. Gusto ko sanang sabihin na hihingi ka sa akin ng pabor pagkatapos niyo akong saktan. Sinaktan niyo ako, ginago niyo ako, pinagtawanan niyo ako, parang pinatay niyo ako. Ginusto niyo yan, diba? Bakit di mo panindigan? Or should I say, buti nga sa inyo, sa iyo. Pero shit, sobrang bait ko at ang nasabi ko lang. Pag-iisipan ko ha, kasi mahirap din sa parte ko. Nasaktan niyo kasi ako eh. Baka karma niyo yan. Then umiyak siya at nagsorry. Nagsorry. Then sabi niya, hayaan mo lang ipanganak ko ang anak niya. Tatanggapin ko lahat ng karma na yan. Kung mamalasin ako buong buhay, tatanggapin ko yan basta mailabas ko lang to kasi natatakot ako na sa sobrang stress ko baka madamay ang anak ko. After naming mag-usap, maya-maya pa'y nagpaalam na siya. Naiwan akong mag-isa sa lugar kung saan kami nakita. Nag-isip akong mabuti. Nagbalak na akong mag-resign. Maghanap ng bagong trabaho para in case nakausapin ko siya, yun na talaga yung last naming pagkikita. At hindi na niya ako mapupuntahan. Lumipas ang 3 buwan. Na-approve ang resignation ko. Nakipagkita ako sa kanya. Nag-chat ako kasi sabi ko nga, gawa siya ng gawa ng FB para ma-chat lang ako. Kaya nung nag-chat uli siya, nakipagkita na ako. Nauna akong dumating. Maya-maya pa'y dumating na rin siya. Gusto niyang bumeso pero umiwas ako. Diretso na ako agad magsalita. Sabi ko, alam kong palagi mo akong pinupuntahan sa trabaho. Sabi niya gusto lang kita makita. Sabi ko, nanganak na asawa mo. Sabi niya, oo. Ang cute nga eh. Kamukha ko siya. Alam mo bang pangalan niya? John Chelsea. Sabi ko, oo talaga, buti pumayag ang asawa mo. Then sabi niya, wala naman siyang magagawa gusto ko yun eh. Tinanong ko siya kung kumusta ang pagsasama nilang mag-asawa. Naging honest naman siya. Sinabi niyang lagi niya nasasaktan ng asawa niya kahit kakapanganak pa lamang. Palagi raw siyang lasing, napagbubuhatan ng kamay. Pag umiyak ang anak nila, sampal daw agad. Sa asawa niya ang ginagawa niya. Then I said, sa tingin mo ba tamang ginagawa mo? And then he said, sinira niya ang buhay ko eh. Sabi ko, no. Ikaw ang sumira ng buhay mo, Kyle, hindi ang asawa mo. Lalong-lalo na hindi ang anak mo. Maawa ka sa asawa mo. Kung hindi mo mahal, wag mong saktan. Mahiya ka naman. Babae pa naman ang anak mo. Then sabi niya, mahal na mahal pa rin kita. Sabi ko, wala nang magagawa yung pagmamahal mo sa akin. Akala ko ba nag-usap na tayo? Ba't sumisira ka sa usapan? Sabi niya, hindi ko kaya. Sabi ko, kaya mo nga magloko, diba? Ibig sabihin, kaya mo ring magpakaasawa at ama. Yang sinasabi mong hindi mo kaya? Sinasabi mo lang yan kasi nagsisisi ka. Yang pagmamahal na sinasabi mo sa akin, hanggang dun na lang yun. At hindi na kahit kailan pwedeng ipagpilitan pa. Nagkamali ka. Pero kailangan mong tanggapin na pinakawalan mo na ako. May kanya-kanya na tayong buhay. Hinawakan ko yung kamay niya at sinabi kong, Kyle, hindi na kita mahal. At wala nang ni katiting akong nararamdaman sa iyo. Kung po pwede lang, mahalin mo na ang pamilya mo. Hindi ganun ang tunay na lalaki. Yung nananakit. Wala kang dapat sisihin, kundi ang sarili mo lang. Kaya umayos ka. Nung nakipag-usap ako kay Kyle,
Ang sabi ko sa kanya, wala kang dapat sisihin. Hindi ang magulang mo o ang asawa mo, kundi ang sarili mo lang. Kaya umayos ka. Magkanya-kanya na tayo, please. Gusto ko na rin maging masaya. Please, ibigay mo sa akin yun. Hayaan mo kong magkaroon ng sariling buhay. Dahil ibinigay ko sa iyo yun. At ayun. Naiyak lang siya. Nakayuko. Then tumayo na ako at umalis. Dahil tutulo na ang luha ko. At ayokong makita niya yun. Bago ako magumpisa sa bago kong trabaho, naganap ako ng bahay na mauupahan malapit sa trabaho ko. Ako na naman ang umiwas para maging maayos lang ang pamilya niya. At gusto ko na talaga na magkaroon ng maayos na buhay. Nagsimula ako sa trabaho ko ng masaya. Na walang dalang kahit anong sakit mula sa nakaraan. Minsan, nagchat-chat sa akin yung kapatid ko na pumunta raw doon si Kyle at hinahanap ako. Minsan naman, mga dati kong katrabaho ang nagpupunta. And hindi ako nakampante sa ganun. Kasi alam ko na pwede pa akong masundan ni Kyle. Hindi lang sa bahay namin kundi sa trabaho. Kaya nagpasya ako na mangibang bansa. Nakaisang taon naman ako sa bago kong trabaho bago ako umalis para mangibang bansa. Nalaman niya na aalis ako. Kaya nagpunta siya sa bahay. Sasama raw siya sa akin at mag-uumpisa kami uli. Natawa ako. At sabi ko, pag hindi mo pa tinigil yung pagpunta mo rito, ipapablatter na kita. Dapat matagal na namin ginawa eh. Pero naaawa ako sa'yo. Pero ngayon ayaw mo talaga akong tigilan ha? Sige, tatawag ako ng pulis. Una tumawag kami ng barangay tanod. Pero hindi siya natakot. Kaya yung mga nasa barangay, tumawag na ng pulis. At doon natakot na siya. Sumama, para ihatid lang naman sa kanila. Ang usapan namin, pag bumalik pa yan dito, ipapakulong na namin. Nakipagsapalaran ako sa ibang bansa. Kahit pandemya. Para lang lumayo sa kanya. At hindi naman ako nabigo. Lumipas ang buwan. Tumigil na rin si Kyle. Wala akong balita sa kanya. Pero sabi ng mga kapatid ko, hindi na raw nagpupunta. Naging tahimik ang buhay ko sa ibang bansa. At naging masaya. Year 2022, nagka-boyfriend ako. Dito na kami nagkakilala sa Italy. Masaya kami at naikuwento ko sa kanya ang lahat ng mga nangyari sa akin. Okay naman ako sa kanya. Minsan nga tinatawanan niya ako sa mga kwento ko. Matagal na ako naka-move on kay Kyle. At wala na akong kahit anong pagmamahal pa sa kanya. Kahit nga sakit, wala na rin akong nararamdaman. Talagang masasabi kong ready na akong magmahal uli. Ginagawa ko lahat ng magagawa ko para maging masaya kami ng boyfriend ko. Sobrang bait niya. At maka-Diyos, 7 taon ang agwat ng edad namin sa isa't isa. Sobrang matured niya. At date to marry talaga siya. Kilala na siya ng parents ko at mga kapatid ko. Ultimo mga kaibigan ko. Kahit sa video call lang muna. Itago natin siya sa pangalang Dennis. 38 siya nung nagkakilala kami.
31 years old naman ako. Hindi na namin pinatagal at nagpasya na kaming magpakasal na. Walang proposal or anything. Simpleng dinner date lang. At tinanong niya ako, "Are you ready to the next level?" Sabi ko para kang tangi. Pabebe ang boses ko. Wala. Walang ring. Pero sincere. Sinabi niya sa akin, alam niya na may trauma ako sa mga bagay na ganun. Pero kung hindi pa raw ako ready, maghihintay siya kahit gaano pa katagal. Pero wag naman daw sanang masyadong matagal. Kasi tumatanda na rin siya. Tumatanda na raw kami. Natawa ko sa sinabi niya at sinabi ko na lang na gusto mo bukas na bukas din eh. Pag-uwi namin sa bahay, tinawagan ko agad si Mama at sinabi kong magpapakasal na kami ni Dennis. Umiyak si Mama at mga kapatid ko sa tuwa. Hindi na namin pinatagal. At nagpasya na kaming umuwi ng Pilipinas para doon ikasal. Pag-uwi ng Pinas, namanhika na agad ang pamilya ni Dennis. Pumunta sila sa bahay namin. Napag-usapan namin na June 26, 2023 ang petsa ng kasal namin. Hindi na kami naghihiwalay ni Dennis. Kung nasa ng isa, nandun din ang isa. Abala kami sa pag-aasikaso ng kasal. Kasi 4 na buwan lang ang bakasyon namin. Kaya in 3 months, magpapakasal na kami. Masaya kaming nag-asikaso ng kasal namin. Not until pumunta na naman si Kyle sa bahay namin. Nagulat ang lahat. Lasing na lasing siya at sabi niya, "Kung hindi ko pa nakita sa post ng pinsan mo na ikakasal ka na, hindi ko pa malalaban." Sabi ko, "Bakit? Sino ka para sabihin ko sa'yo?" Then sabi niya, "Congratulations. Ikakasal ka na sa wakas after 3 years. Nakita mo ng lalaking para sa'yo." Then sabi ko, "Umuwi ka na." Sabi niya, "Pakilala mo naman ako sa magiging asawa mo." Inawat na ako ni Dennis magsalita at pumasok na lang kami sa loob ng bahay. Sabi niya sa akin, "Walang dahilan para sumagot ka ng sumagot sa kanya." Sabi ko, "Nakakahiya kasi, love." Then sabi niya, "Hindi ka dapat mahiya. Siya dapat ang mahiya." Nagayos kami ng gamit at nagpaalam sa magulang ko na mag-hotel muna kami habang nandito sa Pinas at nag-aayos ng kasal para walang ganitong mangyari. Paglabas namin, naabutan pa namin si Kyle sa labas ng bahay nakaupo. Natutulog dahil sa sobrang kalasingan. Nagising siya at nakita na paalis na kami. Hinawakan niya ang braso ko at sabi na, "Iwalay na kami. Tayo na lang uli, please." Kinuha ni Dennis ang braso ko sa pagkakahawak ni Kyle at sinabi na, "Excuse me, alam mo pare, hindi ko alam kung anong nagustuhan sa'yo dati ni Chelsea. Kasi sa pagkakakilala ko sa kanya, hindi siya papatol sa ganyang kadesperado tulad mo. Tsaka pare, siguro wag ka nang pumunta. Pumunta pa dito o magpunta-punta rito. Kasi una-una wala ka nang babalikan dito. Pero thank you kasi kung hindi rin naman dahil sa'yo, hindi ko makikilala si Chelsea." Nakita kong gusto sanang suntukin ni Kyle si Dennis pero naawat siya agad ng mga kapatid ko. Maya-maya pa ay dumating na ang mga pulis. Nireklamo ko siya sa panggugulo niya. At nakulong siya. I think 6 na araw din yun. Kinausap ako ni Dennis na kung pwede dalawin namin si Kyle sa kulungan para kausapin. Kasi yung last usap namin, lasing daw siya. Pumayag ako at pinuntahan namin siya. Kinumusta ko siya. "Kumusta ka na? Anak mo, kumusta na?" Sagot niya, okay naman siya. Malaki na siya, makulit na. Sabi ko, "Asawa mo, kumusta na?" Sagot niya, "Hiwalay na kami. May bago na siyang boyfriend. Pero nahihiram ko naman ang anak ko." Sabi ko, "Buti naman kasi ganun ang nangyari. Hindi niya deserve yung hihintayin niya lang na mahalin mo siya.
Then sabi niya, pare, sorry pasensya ka na talaga. Hindi ko lang talaga matanggap na may ibang mahal na si Chelsea. Masarap kasi magmahal yan. Yun ang hinahanap-hanap ko. Sobrang sarap niya magmahal. Then sabi ni Dennis, nasa tamang tao na siya. Wala kang dapat alalahanin. Ang isipin mo sarili mo, pare. Ayusin mo ang buhay mo. Magmahal ka na rin ng iba. Kasi yung gusto mong tao hindi na pwede. Then sabi niya, naintindihan ko naman. Then sabi ko, paglabas mo rito, umayos ka na ha. Pwede kang pumunta sa kasal ko pero huwag kang manggugulo. Then sabi niya, salamat. Isasama ko ang anak ko. Then sabi ko, ayusin mo ang relasyon mo sa asawa mo. Dapat kasama mo siya sa kasal ko. At umalis na kami ni Dennis. Tinupad ni Kyle ang promise niya na hinding-hindi na manggugulo. Kaya naging maayos ang pamumuhay namin habang nag-aayos kami ng kasal. Dumating ang araw ng kasal namin. Hindi dumating si Kyle. At nagpapasalamat ako doon ng sobra dahil hindi siya dumating. Dahil ibig sabihin nun, gusto na rin siguro niyang magsimula ng panibagong buhay. Bumalik na kami abroad at dito na rin naninirahan. Uuwi pa naman ng Pinas para siguro yung magbakasyon, lalo na kapag holiday. Buti na lang, tuloy-tuloy na ang pagiging tahimik ni Kyle. Buntis na rin ako at soon, magkakaanak na kami ni Dennis. Sobrang dami kong sakit na naranasan bago ko nakamit ang pangarap kong buhay. Sobrang bait ni Lord. Pinaranas niya muna sa akin yung sakit para matuto ako sa mga bagay-bagay bago niya ibigay yung buhay na kahit papaano'y deserve ko naman. Ganon siguro talaga. Ipaparanas sa atin ang pighati, ang sakit, ang pagiging heartbroken. May purpose yun. At yun ay para matuto tayo. At saka niya ibibigay yung buhay na deserve natin. At dito ko napatunayan na hindi minamadali ang pag-ibig. Kung para sa'yo, ay para sa'yo. Maraming salamat, DJ Rocky. Dito na po natatapos ang kwento ko. Muli, ako si Chelsea. At ito ang aking secret file.